Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video guys ay magluluto tayo ng simple ways cooking. So ito lang naman po isang simplest ways cooking lang is bakit? Dahil hindi naman not like others na yung niluluto nila is complete ingredient. Ang niluluto lang natin is mga ano lang, yung tamang budget lang, yung Filipino budget lang na yung 50 pesos mo kaya mo na mag-ulam, di ba? So yun na nga, sisimulan na po natin ang ating video. So if you like this video, just give me a thumbs up and subscribe, and don't forget to hit the bell button para lagi ma-notify sa aking mga video. So let's start.
ating chicken fillet. Tapos po ngayon naman ay naghiwa na po ako ng mga ginger, bawang, tsaka kamatis, at saka yung pritong na chicken fillet. Yun po, prito ko po muna siya bago ko siya gagawing sweet and sour kasi mas maganda po siya piniprito kaysa yung direct nyo. So yun, nakasimula na po natin mag-saute ng ating sweet and sour chicken fillet.